Ilang bahagi ng Hilaga at Gitnang Luzon nakararanas ng mga pag-ulan ngayong araw. Samantala, National Highway sa Pagudpud, Ilocos Norte passable na sa mga motorista matapos ang naitalang landslide. Narito ang report. Kumpara noong nakaraang linggo, mas lumakas ang ihip ng hanging amihan. Base sa datos ng Metro Weather, may pag-ulan sa Apayao, Cagayan, Isabela, Kalinga, Nueva Vizcaya at Quirino. Dahil lumakas ang hanging amihan, magiging maalon sa ilang baybayin, hindi lang sa Luzon kundi pati sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Muling binuksan sa mga motorista ang Manila North Road sa Barangay Pasaling, Pagudpud, Ilocos Norte matapos makapagtala ng landslide nitong nakaraang Biyernes, bunsod ng pagulan. Nagbagsakan ang lupa at bato kaya isinara ang kalsada pero agad namang nagsagawa ng clearing operation ang DPWH. Sa ngayon ma'am, medyo tumila naman na po yung ulan, kaya lang medyo mahangin-hangin at makulimlim pa din po. Sana hindi na po umulan para tuloy-tuloy na po yung clearing operations po natin sa lugar po. Halos 2 linggo nang hindi makapalaot si Tatay Romel sa dagat. Malakas pa rin kasi ang hangin dulot ng amihan na lubhang delikado para sa maliliit nilang bangka. Tapos ang hangin nun, awan, narigat din makapagpalao dito. Marigatang kami launay. Gumagawa siya pansamantala ng lambat upang ibenta. Ang iba umaasa raw sa pamimingwit sa ilog. Kasama si George Benson, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.